없어. Yeah. 다른 말로 그날의 나를 찾을 수 없어. 텅 비어버린 날, 더 어두워진 밤, 하루를 짧게 넘기기가 너무 힘들어. 널 잃어버린 밤, 공책을 꺼낸 다음 움켜진 판으로 꾹꾹 눌러 담은 채 또 새벽이 오면 그런 생각을 해. 나는 생각을 해. 잠들지 못한 채 또 새벽이 오면 너의 생각을 해. 아직도 그 시간 속에서 여전히 그렇게 yeah. 어느 날 내게 와줬던 그날의 너를 생각해. 어떻게 살아갈 수 있을까 알려줘도 난 못해. 또 어느새 우리 기억 속에 하루 종일 난 살고 있는데 널 모르던 그때로 돌아갈 수 없. Ngayong araw nga pala, magluluto kami ng bacon. Ang unang sangkap, sibuyas. Sibuyas. Ayan, dinudurog ang sibuyas para maluto. Sinunod na ang bawang. Mekos muna ni Rinsan. At ang ine-next na nga pala, dalawang sili. Green at pula. Siling green at siling pula. Mekos na ni Rinsan. Para manuot yung spice. Ayan ang baboy, sinalin na. Favorite ko nga pala ang bacon. 어느 날 내게 와줬던 그날의 너를 생각해. 어떻게 살아갈 수 있을까 알려줘도 난 못해. 또 어느새 우리 기억 속에 하루 종일 난 살고 있는데. Ano, binidyoan ka naman! Umabidyoan! Yung maganda ako dyan, sis. Vlog yan eh. Come along with me, just take my way. Take my hand and lead you on my way. Nagluluto nga pala kami ng carbonara. At ayan, piniprito na ang graham. Ay! Ito ako yun, Bob! Graham, ano yun, malamig? Babe, you got so many thoughts inside of you. Oh, but I want you to know, call me tonight. Just come with me today. Just take my hand, oh baby.